Good morning mga kap! What's up? What's up? Dubaikers TV here and welcome back to my channel. So yung mga kap, meron na naman tayong ride today. Current time natin is 5:20 AM. So magmamams world loop lang tayo ngayon. Medyo malapit lang kasi meron tayong kailangan puntahan mamaya after ng ride. Papawis lang tayo saglit. So may mga kasama ako, tatlo, sila Kuya Charles, si Bin, tsaka yung isa nating bagong kasama. Kaso nauna na sila dun. So habol na lang tayo. Morning, morning! Kumusta? Morning. Pala si Angelo yung bago nating kasama. Kumusta, Kap? Ayos. Si Binjin is back on track. Pasok? Kwento ko mamaya. Mamaya na, magang-maga pa eh. Yan yung na-miss namin eh. Kaya si Kuya Chard. Alas 5 pa lang pero sobrang init na. Humid na naman. Ayan. Wala nakalagay kung anong kung Yan, tayo muna habang naka-red. papalit na sigara sa gulong ah. Woohoo! Tara, let's go. Warlan sa tayo mga kap. Dire-diretsuhin lang natin itong pinataw punta ng Mamsar. So yung sinasabi ko kanina na pupuntahan natin is punta tayo ng Trinx bike shop doon sa pinagbilhan ni Binjin ng bisikleta niya. May papaayos sa bike niya, at the same time mag-vlog na rin tayo doon, maningin na rin tayo ng mga bike doon. Nagkakapitan na agad yung dalawa. Ganda dito. So yung mga kap, tigil muna kami saglit para uminom ng tubig kasi napagod sa gutter. Grabe yung gutter dito. Tapos pahinga saglit, tapos mag-iisang kami, loop para pagpawisan ng sobra. After natin mag-loop, mag-chailan tayo. Tapos diretso na tayo dun sa Trinx bike shop. Sama natin. Stop. Ganda dito. Mamsar Beach. Nakailang punta na tayo dito pero hindi pa din nakakasawang puntahan kasi ganda ng
Ganda ng lugar na to, ang ganda ng beach na to. Few moments later. So yung mga kap, nakapagpahinga na tayo. So tignan natin hanggang doon sa may dulo. Kung ano bang meron doon kasi di pa kami nakakapunta doon eh. Buti dito may bike lane, no? Ganda dito. Sobrang aliwalas ng ano. Takbong paugi lang muna tayo ngayon. Sarap magbike dito. Grabe. Panalong panalo. Kinis ng daan. Linis. Sarap magbike. Habang bike lane ito. Ay, ito na yata yung dulo. Oo. Ito na nga yung dulo nito. Tapos buhangin na. Ayan. Ito na yung pinakadulo niya mga kap. Tapos diretsuhin natin doon, mag-loop na tayo. Simula dito sa pinaka umpisa nito hanggang sa may dulo. Tingnan lang natin si Kuya Charles at si Angelo. Yun na sila oh. Ito na yung dulo. Wow! Diretso na tayo, isang loop. Oh my God! Isang diretsong Oo. lang. Point to point. So tara. Kapagpahinga na ng konti. Mula dito sa dulo hanggang doon sa kabilang dulo. It's not a game, it's a rich thing. Ha? Pagod. Inom muna tayo ng tubig dito. Ito maganda dito, Kap, sa Dubai. May mga water dispenser dito. Tapos malamig pa. Sarap. Woo! Pagod. Success. Sarap magbike. So mga Kap, punta na tayo ngayon ng ng restaurant para mag-chai. Tapos doon na tayo magpalipas ng oras. After doon, diretso na tayo ng Trinx bike shop. See you na lang doon. Ay, yung pedal mo. Just Sino? Okay, sa restaurant mga Kap. What's the rabash name of the ano? So mga Kap, dyan tayo sa restaurant. Kaya lang tayo saglit, tapos konting kwentuhan bago diretso na tayo sa Trinx bike shop. Rabash. Sarap. Chay-chay lang tayo. Gano'n. Bin, wala ba tayong kwento dyan? Wait lang, isip mo na ako. Hindi, binigla mo ako. Isip ako, wait lang. Dapat biglaan. So, chay lang kami sa mga Kap, tapos umorder na rin kami ng parata. At least may, di pa kasi kami nag-aalmusal eh. So, para may laman yung tiyan namin kahit paano. May iba na sa 70 plus. Nag-Amazon ka ba? Siyempre, Maya din. Sa Maya plus.
Ito yung pinapakita yung mga feedback ng mga buyers. Pag nag-ride pero mag-isip ako ng kwento. Ayun, Ano yung kwento? Kapit bahay namin. Kaya wala na chismis. Kaya mga ka, tapos na kami mag ano, mag-chai dito tsaka konting kwentuhan lang din. So punta na tayo ng Trinx bike shop ngayon. Si Angelo pala baka di na makasama sa atin doon kasi may pasok pa siya eh. So see you next time bro. See you. So, ulitin. Wala talagang kwento Bin? Mamaya. Mamaya na? Mamaya. Luluto na. Busog. Panalo. Uy. Yung helmet ko pala nakalimutan ko. Makakalimutan pa ang helmet, madadali pa tayo. Okay mga kap, tapos na tayo mag-almusal. Pwede na ulit. Punta na tayo ngayon ng Trinx bike shop. Baka di na ako makapag-vlog kasi yung init no. Almost 8 AM na. So kita-kits na tayo pagdating namin dun sa Trinx bike shop. Pre, may tanong ako. Ano yan? Kahit si Einstein, di alam sagutin to eh. Nakatakot yan ha. Oo. Ano ba yan? Siguro mga 20%, 5% na masagot niya to. Bakit tumutuloy yung laway ng aso? Ba't tumutuloy yung laway ng aso? Ikaw pre, may idea ka ba? Akin na lang fiction. Malibre? Mali. Pagod. Ay, di. Pagod. Ano pa yung scientific reason, ano na to? Explanation yung isasagot ko dyan. Oh, Baka nakatulog. hindi, mali. Mali din. Ikaw pre, meron ka ba ba? Scientific daw, ibatay tayo dyan. Habulin mo natin sa paring chart, tanungin natin. May tanong ako. Ano yan? Ba't tumutuloy laway ng aso? Bakit tumutulo ang laway ng aso? Oo. Kasi pagod. Ay, di pre, Binjin. Nasabi na namin yun eh. Oo. Eh bakit? Serious? Serious? Sirit na, sirit na. Wala na. Kasi pre, hindi sila marunong dumurak. Kaya pinapatulo na lang nila yung laway nila. Pinapatulo nila kasi sabi nila parang hindi na ako dudura pagising ko. Bin, last ride mo na to ha. Panalo. Daming bike shop dito. Meron doon sa dulo, dalawa. So ito pa. Dito pala maraming bike eh. Ito pa oh. Daming bike shop pala dito mga kap. Ito pa oh. Yan ha. Thanks. Okay mga kap, dito na tayo sa showroom ng Trinx dito sa may Naip. Ayan oh. So dami nilang bike sa loob, tignan natin. Morning po. Morning po. Pwede po mag-video? Ayun. Kabayan natin. Buti kabayan. Kung ibang lahi ito, baka di tayo pinayagan. Daming bike dito. Daming bike dito mga kap. Ayos oh. Dami. Next, merong electronic bike dito. 4,200. Meron din silang folding bike dito na Trinx. Yung presyo niya 3,150. Diba? Ganda. Tapos meron sila dito mga ano, hero style na road bike. Kano kaya to? Sir, magkano itong saba na road bike? Yan, binibenta na rin ng 8,2. So, convert nyo na lang mga kap. Convert nyo times mo sa ano, 1350 or 14. Yun yung exchange rate dito.
3,200. Sa mga pro spray kasi Ultigra na. Oo nga. Naka-Ultigra group set pre. Naka-Ultegra na group set na. Tignan natin yung mga presyo nito. Itong Trinx na road bike kagaya ng kay Binjin, 3,900 dirhams. Wala siya mga presyo eh. Pero sobrang ganda niya. So sa mga kapadyak natin dito sa Dubai na gusto niyo ng road bike or mountain bike na Trinx yung brand, punta lang kayo dito sa May Naip. Ilalagay ko yung full address nila sa sa description tsaka yung contact number ni kabayan natin dito. So pwede kayo mag-inquire sa kanya. Dami dito kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo ng fat bike, gusto nyo ng folding bike, gusto nyo ng mountain bike, road bike, lahat meron kompleto. May mga helmet sila dito. Ang forma nito, may spider. Forma. May pangbabae din na Hello Kitty. May scooter din sila dito. Itong frame na to, 2,650. Frame pa lang, 2,650 na. Itong mga pangbabae na bike. Meron din sila mga pambata dito, mga kap. Oh. Ayun, ang mga pambata nila dito. So kung gusto niyo bilhan yung mga anak niyo, meron din sila dito. Depende sa age. Sarap dito. Ito pre, trip ko. Gusto mo subukan, no? Ano mo yung kaso ano? Oo, nakakabala si Kuya. Kuya, anong oras yung timing niyo dito? Alas 8 hanggang alauna ng umaga. Tapos break time namin from 1 o'clock to 4 o'clock. Ayun. So bukas ulit kami 4 o'clock to 9 o'clock sa evening. Ayun. Yun yung mga timings nila. So pwede kayo pumunta anytime doon sa sinabi ni Kuya. Mabait naman si Kuya, so siguradong ibibigay nila sa iyo yung saktong bike para sa iyo. Itong frame set na to, 2,650. Convert nyo na lang into pesos. So, meron sila ditong parang fat bike. Tignan natin. Ayan. May fat bike sila dito. Meron sila ditong parang interior na hindi siya kagaya ng normal interior na ginagamit natin. Hindi siya rubber. Hindi siya rubber. Polyurethane material siya. So, hindi siya madaling mabutas, sir, no? Hindi. Mas madulas. Oo. So, parang tatalbog lang kung sakaling may forma. Sarap mag-upgrade. Isa-isahin lang natin yan, sir. Pero babalik ako dito, promise. Bibili ako ng road bike ko. Road bike din gusto ko eh. Gusto mo pre, ito pre, may puli-pula din. O, kaya sa mga gustong mag-bike, ano bang may advice mo? Ano lang kayo, mag-inquire kayo ng bike na kahit hindi siya kilala ang brand na katulad ng mga Giant, Specialized or Trek, Cannondale. Meron available yan sa UAE yung mga brand na yan. Kaso, pagdating naman sa component, kung ikumpara mo sa Trinx bike, halos magkapareho lang sila. Depende lang sa budget mo kasi kung gusto mo ng bike na Binibili mo yung brand nila, no? maganda ang quality ng components, so mamili ka. Pero sa quality, halos parehas lang. Pareho No? lang. Group set pareho. So, yun lang mga kap. Ito na yung mga bike nila dito. So, pwede nyo silang bisitahin dito. Andito lang si Kuya. Hanapin niya lang. May free service. Kaya ano pong masasabi niyo sa kanila? Napupunta dito. Meron ba talaga to? Ini-invite ko lang sila na subukan nilang mag-visit sa shop para makakita sila Ayun. paano yung kalidad ng mga bisikleta ng Trinx. Ayun. Makakasa kayong ibibigay ni Kuya na kabayan yung pinaka the best na bike para sa inyo. Si Binbin napalabas na. Ayun. So yung mga kaw, dito namin tatapusin yung vlog. So please make sure to like, comment, Share and subscribe. and please don't forget the notification bell para like kayo mo-notify sa mga gala namin. Peace. Bin!